if we sail a little bit high? Hello everybody, good morning. It's 5:30 a.m. at hindi pa ako natutulog. Ang dami kasing ginawa at saka hindi ko pang magising si Kuya Kyle. Akala ko 3 a.m. yung pasok niya, so ginigising ko siya ng alas 2. 5 a.m. pala yung pasok niya, kaya pala ayaw tumayo at ako'y pabalik-balik sa kwarto nila para gisingin siya. Magluluto ako ngayon ng chicken curry, para pag uwi ni Daddy may breakfast kami, magbe-breakfast kami. Magluluto muna ako, samahan niyo ako magluto, ipapakita ko sa inyo kung paano ako magluto ng chicken curry. So, ayun guys, ito ang ating mga ingredients na gagamitin. Bawang o garlic, onion or sibuyas. Kailangan din ng bell pepper, pero hindi kasi ako nakabili, kaya okay lang kahit wala. And then, meron tayong gulay, carrots at saka potatoes. And then, chicken. At gagamit din tayo ng pepper or paminta. And then, the curry powder, pero baka hindi ko na rin to ubusin kasi titikman ko muna. Baka masobrahan naman. And then, coconut powder, kasi wala akong nabiling fresh, kaya powder ang gagamitin ko. At baka gumamit din ako ng evaporated milk. And then, syempre, ang ating oil. Mainit ang ating kawali. Maglagay na tayo ng mantika. Alam nyo na ba guys kung paano mag-check kung mainit na yung ating mantika? Madali lang. Gamit ang ating tawag dito, sandok. Gaganituhin lang natin. Ayan, nakikita nyo ba? Pag kumukulo-kulo na, ibig sabihin, mainit na yung mantika natin. So, pwede na tayong mag-gisa. Nakalimutan ko, gagamit din pala tayo ng patis. Pampalasa. Lagyan natin ng patis. Pan lang natin para ma-absorb ng manok yung lasa. Yung patis manuot sa sa laman ba. Nice. Check na natin guys. Hindi ko siya nilagyan ng water. Kasi minsan nag-water pa ang ating chicken eh. Kaya hinayaan ko lang muna siya na maano dun sa patis para ma-absorb niya yung lasa.
Yung alat ba. Lagyan natin ng water. So, yan na natin siya timplahan. Lagyan ko ng ground pepper. And then, peppercorn. Haluin lang natin. Takpan ulit hanggang maluto. Since mabilis lang naman lutuin ng chicken, ilagay na natin yung ating potato and carrots. Pagsabayin na natin. Tapos, para magkasalubong silang lutong-luto na yung chicken, then luto na rin yung gulay. Saka natin ilalagay yung ating coconut milk. And kung gusto natin, saka natin titimplahan ng lasa. And then kung makukulangan ako dun sa coconut milk, dadagdagan ko lang siya ng tawag dito, evaporated milk. And guys, luto na siya. Luto na yung ating chicken. Tsaka yung gulay. Natikman ko na rin siya. Eksakto lang yung lasa niya. Tapos kung gusto niyo maglagay ng chicken cubes, pwede rin naman. Lalagay ko na yung ating coconut milk. Madali lang din naman itong tawag doon, gawin. Yung coconut powder. Meron naman siyang instruction nakalagay. Yung isang pouch na ganun, parang 1/4 cup ng water yung ilalagay nyo. Yun, medyo nilagyan ko siya ng sabaw. Kasi mga bata, minsan nagsasabaw sila. Pero hindi naman yan ganun kadami. Mukha lang madami. Papakuluin lang natin to para mag-absorb ng milk, ng gata. And then lalagay ko yung curry powder na. Then tapos na tayo. Tikman ko na din. Sakto lang. Kaya lang kulang sa linamnam yung ating coconut powder. So, kailangan magdagdag ng evaporated milk para maging malinamnam yung sabaw niya. Lagyan na natin yung ating curry powder. Tansya-tansya lang. Baka biglang umamoy. Hindi kasi gusto ni Daddy yung masyadong ma-curry. Nadala kasi siya. Nandun siya sa Dubai. Napakain siya ng Indian food na sobrang dami daw ng powder. Hindi niya kinaya yung amoy. Nagkasakit siya kaya dun. Nakakatuwa. Kaya parang mula nun na na siya. Nadala siya. Ayan. Eksakto lang yung kulay niya. Yung pagkadilaw. Tsaka yung sabaw ko is tama na. Malapot na siya.
Tikman na lang natin ulit. Tama lang. Huwag na natin lagyan. Baka maglasang ewan. Dagdagan ko na lang ito ng evaporated milk. Okay lang tibak. Nag-enjoy ako din. Nag-enjoy sa paglalagay. Minsan-minsan ko lang kasi ito ginagawa. Chicken curry, kaya pasarapin na natin. Nag-crave lang kasi talaga ako. Hindi namin ito madalas gawin kasi wala namang may paborito nito sa kanila. Okay na. Malasa na. Okay na siya, guys. Done na. Sarap na. Tapos na. Kinikrave ko kasi yung chicken curry nung nakaraang araw pa. Pumunta ako sa palengke kahapon. Bumili ko ng gulay kasi may chicken na kami sa fridge. Tino ko na siya kanina para hugasan ko na lang siya. Ayun, kaya na-late din ako mag-film kasi habang nagtutupi ako ng aking mga nilabhan sa kwarto, nag-catch up ako doon sa aking Bible app. Isang linggo yata akong hindi nakapagbasa doon sa aking reading plan. Actually, hindi ko nga siya nire-read. Pinakikinggan ko na lang siya kasi nahihirapan yung eyes ko sa pagbabasa sa cellphone. Nagluluha siya itong kaliwa, tapos sumasakit. Kaya pinakikinggan ko na lang siya. So, nag-catch up ako kanina dun sa aking plan for the whole year. Yung may devotional, tapos may mga Bible verses. Yun. So, ilang days ba ako dun sa kinatch up ko? Mga 3 days. Ang dami, no? Sobrang pasaway. Kasi, tawag dito, nakakaligtaan ko siyang gawin araw-araw. Pag nakaupo na ako sa computer, tuloy-tuloy na ako doon. Hindi na ako minsan hindi na ako maalis doon kasi ang dami kong kailangan gawin. Tatayo lang ako pag kailangan kong paghanda ng pagkain yung mga bata at yung asikasuhin si hubby. So, yung nanineglect ko, yung time na para dapat kay Lord. So, kailangan talagang siya lagi ang mauuna para kung ano man yung gagawin ko the whole day. Hindi ko naiisipin na may gagawin pa ako. So, ayan, talagang dapat pagising pa lang natin sa umaga, si Lord kagad ang nasa isip natin, di ba? Nasa Bible nga yun, dapat laging, kahit anong ginagawa natin, nakaupo, nakatayo, nakahiga, siya talaga dapat ang priority. So, ayun, nag-catch up ako kanina at sana tuloy-tuloy kong magawa siya, di ba? Tsaka, I'm planning na mag-change ng tawag dito, routine, sleeping time, sleeping routine. Kung ano man ang tawag doon. Kasi, lagi talaga guys, umaga na ako nakakatulog.
Tapos the whole day, hindi mo ako mapapakinabangan kasi nakakatayo ako minsan maaga na yung 11 a.m. Pero kulang na kulang ako sa tulog. Tapos napapabayaan ko yung si Epi kasi talaga maaga siyang nagigising. So, napapabayaan ko siya. Mabuti nga yung batang yun na napaka-independent. Marunong siyang maghanap ng pagkain. Magbubukas siya ng fridge, magbubukas siya ng cabinet. Pero asahan muna nga lang na pag nakapagbukas siya ng cabinet, kung anong makita niya doon, ubos lahat. So, hindi mo kailangang magalit. Kasalanan eh. Kasalanan ko. Hindi ako nagigising ng maaga. Dahil nga doon sa sleeping habit ko na hindi ako nakakatulog ng tama. Kasi nga din, kailangan kong magising pa ng malalaki. Diba? Ewan, ako, ang hirap. Tapos, ano pa ba? Pag sa fridge naman, nabuksan niya, nakakita siya doon ng Yakult, asahan mo na yung isang balot, yung 5 pieces, ubos niya yun. Pati apple, nakakailan yun sa isang araw. Minsan nga, nung nasa church kami nung Sunday, siyempre yung ate niya kagagaling lang sa office, hindi sila na babantayan kasi puyat nga din siya. May kasama lang sila dito pero hindi sila natitingnan ng ate niya kasi natutulog din. Pinaghugas ng tita nini niya ng apple na binili ko. 5 pieces yun, guys. Pag uwi namin, ubos ang apple na 5 pieces. Siya lang ang kumain. Tapos magsasorry naman siya, sorry mommy, it's all my fault. Lagi yun ang kanyang linyahan. Tapos, pag gano'n mo, sino yung kumain? Sabi niya, I eat it all by myself. Lulukoy na naman siya ng Daria. Bakit ba Whitney Houston ka na Whitney Houston? All by myself. Basta, ganun siya. Kung anong makita niya sa ref, anong makita niya sa cabinet, sa pantry area namin, at nagustuhan niya, asahan niyo na yun na mauubos siyang kainin yun. Maswerte ka na lang kung may matira. Pero, pinagsasabihan ko na lang yagi siya na ang Yakult, once a day lang, ang apple once a day lang, kaso talagang ganun yung nangyayari. Pag walang nakatingin, nauubos. Ang dami ko nang naikwento, ang daldal ko talaga. Mahaba na yung aking vlog. Nagustuhan nyo ang aking niluto today at gusto nyo siyang itry, don't forget to tag me and please do subscribe. Thank you for watching. Thank you for your time, of course. And I love you all with the love of the Lord. Bye! See you on my next vlog!